Dzień dobry, kamusta mga kabayan? I'm Kim and welcome to my channel! At yun nga, so first time kong mukbang sa channel ko. Ay, nagmukbang na pala ako pizza, pero iba to kasi syempre Samgyup. At yun nga, so nakita nyo sa last na video ko, meron ako kami bumili na indoor grilled kemberlytiong. At yun nga, so yun din, nag-prepare din ako ng yan. Isang pusit. Malalaki ng pusit niya. Ganyan siya kalalaki. Pusit, tapos inadobo ko. Meron din ako dito, guys, na syempre, ang pinaka-paborito ko, buttered shrimp. At meron din kami dito ganito na pang samgyup. At syempre, hindi mawawala ang rice. So, yun. Meron din kaming sauce dito na sauce bulgogi. At saka sauce na kimechuri. Simulan na natin ang ating Q&A mukbang. So, nag-post nga ako sa Facebook at sa YouTube at ito yung mga tanong nila. So, sasagutin natin ito lahat, guys! So, yan. Ang first question natin galing kay Michelle Moskalska. Moskalska, na yung asawa niya rin ay Polish at nagbablog din siya, guys. Ito yung channel niya. Subscribe niyo na rin siya. Ang tanong niya, what are the big adjustments you did nung nasa Poland ka? Actually, sa climate, sobrang ginawin kasi akong tao na sobrang hirap ko na pangalan nito. Nung una ko dito, sobrang feeling ko mamamatay na ako sa sobrang lamig. As in talagang ayaw kong lumabas ng bahay kahit ano lang, yung sumilip lang ayaw ko talaga. Nung una, nasasayahan pa ako sa winter kasi snow is snow. Pero nung matagal ng mga pangalawang winter na parang ayaw ko nang mag-winter ulit. Yun yung pinakamalaking adjustment ko. At syempre sa language din naman, di ba? Next, at galing naman kay Zaira Gupilan, classmate ko siya nung college at syempre good friend ko. Sabi niya, where do you wanna stay for good for your own family? Philippines or Poland? I miss you, Chong. Stay safe. Yun. Kasi Chong, kasi ang last name ko nung dalaga pa ako, Chong. So, sa school kasi, mas gusto nilang akong tawagin Chong kaysa sa pangalan kong Kim. Kaya, Chong yung sinasabi nila. Yan. Yun, sabi ni Zaira nga, feeling ko, sa Poland na talaga, kasi mas, syempre hindi na tayo magpa-plastic dito, guys. Na, syempre, dito kasi sa Poland, mas okay yung buhay. Mas okay yung buhay kaysa sa atin sa Pilipinas. At yun nga, so parang sabi rin ni Silvek na mas maganda ng buhay para sa mga anak natin na dito nga kami manirahan sa Poland. Pero syempre, iba pa rin talaga ang Pilipinas. Punta naman tayo kay Curbs. Si Curbs ay youth ko sa Methodist nung nasa isla pa ako. Sabi niya, best climate, Philippines or Poland? Philippines! At next, galing naman kay Jenaline Archibido. Kaibigan ko siya nung college. Sabi niya, sobrang haba na ng hair mo. Question, kailan ka magpapagupit? Curious lang ako, boy. Yan. Boy, hindi ko pa talaga alam kung kailan ako papagupit. Kasi naghahanap ako ng rason na magpagupit. At saka mas nagugustuhan ko na mahaba ang buhok ko. Kasi yun na lang maganda sa akin, guys. Kaya ito na lang yung inaano. Kaya hindi ko pa alam kung kailan. Galing kay Bebe Marie. Yan, may channel din siya, guys. Ito yung channel niya. Sabi niya, what is your favorite part of your job? Actually, ang paboritong part ng job ko, tinagalog English pa, ay everyday. Kasi naniniwala ako na pag mahal mo yung trabaho mo or gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka magsasawa doon. At saka everyday is, what do you call this, best. Kasi I'm so sweet ng mga bata na estudyante ko. Wala akong problema sa trabaho ko. Problema ko lang minsan mga katrabaho ko. Pero the rest ng araw ko
ay sobrang saya kasi sa mga estudyante ko. Yan, next. How do you manage your time? Meron ako na pangalan nito, meron akong reminder sa phone ko kasi nga siyempre lagi naman ako humawak ng phone ko, so gamitin natin lagi ganun. Pag halimbawa pag gusto mong i-set mo lang ng reminders yun kasi sobrang dali. Next, out of all your family member, who are the closest to you? Feeling ko yung mama ko. Sobrang close kami ng mama ko na parang nung high school ako, barkada lang kami sa sobrang vibes namin ni mama. Next, what do you do when no one else is around? Vlog. Hindi ko alam. Bored in the house. Bored. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko, be. Ano lang, edit lang. Yeah, mag-edit. Of course, if you're working, you are not bored. Only I'm working, you're not working, like July, yeah? This year, yeah? This year. Ayun nga, so, wala. I use editing if I'm alone here. Yeah, editing, because you have cleaning, time to make time it. to do like this. Ganun lang, be. Kasi, I'm not disturbing you, so... hindi ko talaga kaya na walang gawin. Next. If you have 3 wishes, what would you wish for? Mahaba na ba, Beb? Sorry, can't wait to watch it. Thank you, Beb, sa panonood ng mga vlog ko kay Beb Marie. Sobrang appreciate kayo, Beb, ng nanonood ng vlog ko. Mahal na mahal mo kayo, Beb. Sana magkita na tayo at makapag-samgyup na tayo. Yun nga, so, yung tanong niya, 3 wishes daw. Namamit ko. Ang totoo lang, siguro good health sa amin yung Sylvester. Siyempre, sa mga magulang namin, yun. Una. Pangalawa, sana magka-baby na kami. Pangatlo, sana, maging okay na yung mundo, maging okay na yung COVID. Para maging masaya na lahat, diba? Yun yung 3 wishes ko lang, Beb. Rice. Rice. Maybe I'll put this it's already done on the side, yeah? At yun, so next tanong na tayo, guys. Galing syempre kay Pani Hazelnut. Sabi niya, if you were to choose, saan mas gusto mong tumira, dito sa Poland o sa Pilipinas? Actually, mas gusto ko sa Pilipinas din. Pero iba kasi talaga ang pangalan nito. Iba rin kasi talaga dito sa Poland. Kasi syempre pag dito ka sa Poland, mas okay yung pamumuhay natin kumpara syempre sa Pilipinas. At syempre mas nakakatulong tayo ng konti sa mga magulang natin, saka mas napapabilis yung gusto natin mangyari, diba? Ganun. Pero, kung talaga, ang gusto ko talaga sa Pinas. Kasi, masaya sa Pinas kumpara dito sa Poland. Next, galing kay Fitness Clores. Yan, si Fitness Clores ay may channel. Dito yung channel niya, guys. Sabi niya, hirap ba mag-apply ng work sa Poland, sis? Ako kasi, sis, nung una, akala ko mahirap, pero hindi. Kasi, kung masipag ka dito sa Poland, maraming work. Pag masipag ka dito sa Poland, maraming work, sis. Sobrang dami kasi, una nga, ang population kasi nila dito sa Poland ay konti na rin. Tapos, sobrang daming nag-o-offer ng trabaho sa akin dito. Pero, syempre, yung mga, mga maglilinis, gano'n, mag-alaga ng bata, gano'n. Pero dito sobrang dami. Sa mga preschool, gano'n din, madami rin. Pero ewan ko sa ibang company kasi hindi ko pa rin naman sinusubukang mag-apply sa mga gano'n.
Next, sabi niya rin, ilang taon kayo ni husband mo nag-LDR? We meet 2015, yeah? Hmm? And then, you got me like 2018. So, 15, and katapusan na ng 15 yun eh. 16, 17. Almost 3 years. Sis, almost 3 years kaming nag-LDR na Silver. At saka ramdam kita sis yung tipong alas 12 na ng madaling araw, gising ka pa kasi yun pa lang yung time nyo na mag-chat. So, tsaga lang sis. At saka darating rin kayo dyan, magiging okay rin kayo, saka magsasama rin kayo. Baka sa ano nga, magsawa na lang na laging magkasama. Next, kay Safri Koroki. Your educational background. So, tapos po ako ng tourism management sa Taguig City University. Yun, 2000, alam ba ako nag-graduate? 2018. Next, galing kay Alex Story. Which country would like to visit and in which one would you like to live? Actually, I want to live English to guys. I want to live in Philippines, of course, but I really want to visit Croatia someday. But still now, we don't have any plan yet after this COVID thing, you know. Next, your favorite place in Poland and Philippines. My favorite place in Poland is Maidan. Maidan. Because we are always there, so that's my favorite place. Next, my favorite place in Philippines, of course, Bulinaw, my hometown. I miss everything about Bulinaw. Galing kay Lakwatserong Sedi Vlog. When you are planning na magka-baby? Gusto ko na magka-baby, pero hindi pa kami ready. Alam mo yun, yung parang gusto mo na, pero hindi mo pa ready. Hindi pa namin alam, Ma'am Shi, kung kailan. Pero gusto ko na talaga. Next, pangalawang tanong niya, if you will be given a chance na may baguhin sa buhay mo, ano yun? Bakit? Thanks, stay healthy and safe, sending hugs, kisses from Thailand. At yun nga, si Ma'am Shi Saidi ay from Thailand, teacher siya sa Thailand. Yun nga, Ma'am Shi, ano bang papalitan ko sa buhay ko? Actually, I have full of regrets. Marami naman tayong regrets sa buhay natin, pero at the end of the day, buhay natin to. So, feeling ko, kung ano yung buhay ko ngayon, yun lang yun. Plastic ko magsagot. Wait nga lang. Mag-iisip nga ako na ano. Mag-iisip ako ng regrets ko. Regret? Regrets ko na bakit ako laging kumakain, Ma'am. Wala akong maisip na regrets ko, Ma'am. Marami akong regrets. Pero, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam, Ma'am, kung anong mga regrets ko. Pero, totoo lang, nabubuhay ako ngayon na masaya. Siyempre, kontento. At siyempre, kailangan din namin kumayod. Yun lang, Ma'am Shi. Ang gulo ng sagot ko, no? Yun, ang last question natin galing kay customer ko sa KFC, pero hindi ko maano kasi Chinese yung kanyang pangalan. If you were to live a new life, why and why not? I don't need new life because I'm happy with my life. Pilas, tag bless. Kasi masaya na ako sa anong meron ako. Meron naman akong, hindi naman ako perfect na, as in, perfect na walang flaws or walang pangalan nito, walang mali sa sarili ko. Siyempre meron, pero inuunti-unti ko na siyang tinatanggap, saka inuunti-unti ko nang nililive ang buhay ko na masaya, kasi yun naman talaga ang purpose natin dito sa mundo. Kaya nga tayo binigyan ng Diyos ng buhay, kasi para enjoyin ko at syempre maging masaya. At yun. At yun, so dito ko natatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa lahat
ng mga nanonood at syempre sa mga umabot hanggang dito, maraming salamat. Maraming salamat din sa mga nag-send ng mga questions sa akin. Thank you so much for sending me questions kayo nila, mga kaibigan ko, at syempre sa mga pamilya ko, sa syempre sa mga magulang ko. Sobrang thank you so much. At sinusuportan niyo tong kalokohan ko na to. Maraming salamat guys. At sana naintindihan niyo yung mga sagot ko na hindi ko rin mawari kung tama ba yung sinagot ko. Pero yun na yun. maraming salamat. At